Good day to everyone. Ito po yung gawa ng group namin sa pag-installation ng OS. So, first is pupunta kayo sa Tools, Media. Then, pipiliin nyo yung ISO file. Kasi doon nyo ilalagay yung installer nyo. Depende sa kinuha nyo kung Windows 10, Windows 7. Pero what? Yeah, depende sa installer na kinuha nyo. Next is yung sa pagpili ng installer na kinuha. So, kung 64-bit ang nasa dinownload mo, dapat parehas din siya dun sa isa-select mo dyan sa version. Ayan, may kita mo dyan, sinelect ni Scott yung 64-bit. So, click mo na yung next. So, next is yung pag-a-assign ng RAM settings na ibibigay mo sa machine. Depende sa'yo kung gaano kataas. Pwede siyang 1 gig, 1.5 gig, or 2 gig. Depende sa'yo. Click next, then i-click nyo yung create a virtual hard disk now. Then, select nyo kung yung hard disk file type niya. Then, select nyo yung dynamically allocated. So dito, i-allocate nyo yung file na gagamitin ng virtual machine. Pinaka-minimum is 12 gig, pero mas malaki, mas maganda. Then, pupunta ka sa settings, tas sa general, then advanced, directional, yung dalawang nasa baba na yan. Tapos dito, i-a-allot kung ilang processor ang gagamitin ng virtual machine. Hihiramin niya yung cores at threads ng processor ng CPU mismo. Ipapasok dito yung Windows ISO o installer para mabasa ng virtual machine. Ipa-priority boot mo yung ISO installer. Yan, then i-start mo na yung virtual machine. Yan. And binasa niya na yung ISO file. So pipili dyan ng language, ng oras, currency, ng OS, tapos keyboard. Since English naman lahat yan, tapos yung keyboard mo is US type. Ayan, so pipili mo yung pang US. Tapos install now. So yung dito, pipili kayo kung anong type na Windows ang pipiliin nyo. Kung home ba, kung pro o education, o enterprise. Yung kasi, yung types of Windows kasi, home, pro, education, tapos enterprise, may iba't ibang feature yon. Pag pinindot mo yung home, merong wala sa home na meron sa pro, wala sa home na meron sa enterprise o education. So yung type naman ng Windows, yung STD, DLA, OEM. Yung STD is kung meron kang Windows license key. Since crack version naman yung Windows 10 na dinownload, kahit hindi na yan.
Yung DLA naman is pag naglagay ka ng license key dati sa luma mong PC, nag-reformat ka lang, mababasa pa rin yun. Yung OEM naman is para mabasa yung manufacturer identity o manufacturer number. For example, yung virtual box, pagtapos ng installation is makikita nyo yung Oracle virtual box sa mismong Windows 10. So, ang pipiliin natin dyan is yung Windows OEM. So, yung dyan is i-accept nyo lang yung agreement, terms and agreement, tapos next nyo. Yung dito naman is anong type ng installation, kung upgrade ba o custom. Yung upgrade is kung may dati kang OS, pero kasi since bagong installation ng Windows 10, bagong OS, pupunta tayong custom. So, i-click na yung custom. So, yung sabi naman ni Jason kanina is yung allocation ng storage. Since 20.1 gig lang yung 20.1 gig lang yung ina-allocate natin. Yun lang yung makikita nyo, 20.1 lang din dyan. Mangyayari dyan is click next nyo lang. Mangyayari dyan, magre-restart na yung installation. Mahaba kasi yung installation kaya kailangan nating i-skip. So, nakita nyo naman kanina, in-skip natin. So, ayan na. Magre-restart na yung virtual machine. Ayan. Bali, magre-restart na siya. Tapos yan na yung mismong, ang mangyayari dyan, wala kayong pipindutin dito, wala kayong pipindutin sa press any boot or key. I-eject nyo yung Windows installer o ISO, pero hindi naman natin nag-press ng any key, kaya tuloy-tuloy na yung installation. So, i-skip natin siya, kasi sobrang tagal na ito. Ayan. Getting device ready. Yan na yung yan na yung mismong installation ng mga Windows files. Ayan, matagal talaga siya. Kita natin. So ito na yung mismong yung user settings, bahala na yung user dito kung ano nangyayari. So si JIRAH na mag-explain dito. So sa part na to, personal preference, kung anong gustong region mo ang pipiliin mo. Since nasa PH tayo, pwedeng PH. Pero para sa akin, United States kasi sa ibang region is may restrictions. Sa keyboard layout, US trend kasi yun yung standard. Dito, ayun, nag-skip na tayo kasi hindi naman natin kailangan yun. Or depende rin sa inyo kung gusto nyo maglagay. Sa part na to is pwedeng tanggalin yung LAN cable para hindi siya mag-update, or pwede rin namang hindi nyo tanggalin para mag-update na siya. Pero walang kaso yun or any problems kung ano sa dalawang pipiliin nyo. Sa part na to is yung pag-setup ng profile, any name na gusto nyo. Dito kahit hindi na or pwede rin namang maglagay kayo. Sa part na to, depende sa inyo since privacy nyo naman to. Pero para sa akin, check nyo lahat. Then accept.
Itong Cortana to is AI assistance ng Windows 10. So, kayong bahala kung gusto nyo or hindi. So, tuloy-tuloy lang siya. Hintayin nyo lang hanggang sa makapunta sa mismong Windows. Then, ayan na. Tapos na siya. Yan na yung final ng installation namin. So yun nga guys, yun na yung pinaka step by step in Windows 10 Pro installation na ginawa namin. Yun yung OS namin na install sa VirtualBox. Ang ano niya, ang specs niya is 2 cores 2 gig lang. Makikita nyo is nagagamit na namin. Na-explore na namin yung pinaka virtual machine na merong lamang Windows 10. So yun nga, salamat. Goodbye. Bye-bye.